Matthew Balyaran. Maray na pagkahapon, partner. Maray na hapon. Oy, good news. Ang Department of Education or DepEd ready na daa sa pagre-resume kan face-to-face classes sa at least 120 schools education. Yan ang sinabi ni Education Secretary Leonor Briones. Okay, oo, sabi ni Briones, kumbaga nagtagama da sinda ni halawig na panahon mga partners para pag-adalan ang implementasyon kang pilot face-to-face classes amid COVID-19 pandemic. Correct. Asing sangunyan, masasabi da kang DepEd na sinda preparado na para digdi. Yan. Initially, daan nag-identify sinda ning 1,900 na schools. Then, na-reduce ini, Kuya Mike, partner Jen, into 600 schools. O 600 plus. Ngunyan, ready na mag-implement ng face-to-face classes in 100 public schools and 20 private schools. So, Okay. nag-aalat na sa nadaasinda ning go signal hali po sa tuyang presidente na si Presidente Rodrigo Duterte. Okay. Nakadepende sa approval ni PRD. Kung Yes. approval pala nining paghahanda sa face-to-face, so pilot kang face-to-face. Oo. Ready na sa DepEd. Yes. Oo. So parents, ano daw kung ready na? Yan ka na. Ay, ang Ready. mga teachers, Kuya Mike, ready naman ba? Oo, actually, aside ka ni kaya na pilot na face-to-face Oo. classes na iyan. So may mga paghahanda man kang nakaaging simana baga naka 1 week na bagang implementasyon kang Yes. distance learning. So nagkakaigwa kita ki iba-ibang LDM learning delivery modalities na yung ani ang kadaklan printed modular. Yes. So, actually, ready talaga ang DepEd. Pero, itatao ta ang pag-unra sa mga teachers, Oo. lalo kaining paghahanda ka mga modules. Paano ba Kuya Mike, sa mga learning modules, sa inindopig ko, dig-deliver na sa eskwelahan? May mga nagkapirang kopya na mga pirang porsyento sa kada subject na may pig-provide. Alagad, so kakulangan ka ito, nag-ipos-ipos sa mga Maestra. teachers. Oh. Siyempre, kung igwa ki printer sa school, kulang man. Kaya ang gigibukan ni Kuya di dara sa mga harong. sa mga harong. Oo. So mga teachers na may printer. Oo. So yun ang nangyayari. Ang realidad kang actually 100% ready kang magbukas talaga kang Kaya Okay. inong issue na ini sa pilot face-to-face classes. Ready na ang DepEd. Sana maging patunay talaga ini na madagus na alagad yung ini ang mga pigkakatakutan kan sa tuya ng mga magurang manungudig di sa face-to-face classes na yaon man gila yon. Yes. Oo. No. Pero paliwanag baga ni Briones na base dahil sa advice man sa ida ka mga medical expert, ang mga younger learners mga partner dapat ma-prioritize sa resumption kaining face-to-face classes dahilan sa digdida parang supanahon kang socialization skills parang digdi pa lang sa development nila kaya kinakaipuhan na sinda talaga ma-prioritize. Tapos pa sinda tatao makipaghalubilo ning Ay, lahat. yung manangga. No, Kaya so- lang dapat talaga maadalan ki marahay Correct. kung paano ang mga dynamics ang mga proseso asin mga paghahanda. Oo. Tanganing kung dai man 100% mahali ang kinatatakutan ka mga parents, at least mabawasan kidakol. Yes. Asin magtugo tayo ni dai man ipiritan kuya yan partner diyan na ini. Voluntary sa part ka mga parents kung papaintrahon nila sa ina mga kaakian. Oh, baga. Basta ang pag-eskwela dire-diretso depende sa mga magurang kung ma-enroll. Yes. Okay. Pero tawanan taning onra ining sa tuya ng mga maestro. Sigud nga ni kay Kuya Mike kung may mga pagkukulang man or may kulang man ng mga kopya, pinag-uuli sa harong so Yes. sa indang mga kaipuhan na i-print. Yes, oo, magamit wow. magamit na kan mga sa diri ninda or Printer. personal na gamit Mga papel. for the sake na madagos and then makapag-distribute kaining mga modules sa mga estudyante. And iko kita mga pag-iriba kuya na
minapabanggi sa eskwelahan, nag-aalat sana na mabakante ang printer. Oo. May nag-orly na mga beyond 7:30 p.m. Yes. So, kuminsan, Grabe. iarabutan na kuminsan, nag-uuran-ura na baga. Oo. Lalong Ika nga ni kan Sabado, Overtime. overtime ka. Di ba? Yes, we're obliged to, Yes. na magtrabaho. Siyempre, so Mm. paghahanda para sa tuyang mga kakian, as in, para sa pagbubukas kang klase. Mailing ta sumalasakit kan sa tuya ng mga maestro, as in maestra, Yes. sa mga estudyante. Oo. So, apwera sa pagtaoning unra dahilan sa sakripisyo ng mga teachers, mga paratok doon yan, ipigsaselebra taman ang National Teachers Month. Mhm. Kuya Mike. Yes. Ang culminating activity kayo ng National Teachers Month sa October 5. Mhm. So alaga digdi sa Satuya sa province of Albay, surusimana igwana ki mga kick-off activities sa Oo. mga iba-ibang aktibidades. Mhm. So kaya sambulan ini kuya nagpuni ni kang September matapos sa October 5. Okay. Congratulations. Bareta ko, nakakuha ka kuya Mike kang laptop? Aloy na. Pero ini mga bago Sa mga maabot. bago. Dumaan naman sa iba. Ah, Ako nainot na ako kuya inatawan. Iya. Kumbaga sa mga senior high school teachers, medyo na-prioritize kang inot Oo. na matawanan ta. Kaya puhanan mi talaga duman sa mga online classes and Yes. other online needs kang mga teachers and students. Yes. Mahiling ta sa mga media, sa television, mahiling ta na ang sakripisyo talaga kan sa tuya ng mga maestra minsan na nagbabalyo ning salog. Yan. Ha? Mabalyo ning salog, matawan sana ning module so sa indang mga kaakian, di ba? Mhm. Imagine nung na sana, babalyo kita ning salog, pag abot sa satuyang field, dumog kita, dumano kita mapamara? Correct. Diba? Ibo nga ni akong nailing na sabi ulan ka lang, Mhm. teachers kami. Yes. So, mga matatawadan na sakripisyo talaga. Correct. Yes. Okay. Sige. Saro yan sa mga good news sa satuya ngunyan. So, kita man bilang sarang mga estudyantes, mga magurang ning estudyantes, data pagsayangon tabi yung mga efforts kan satuya ng mga maestro asin maestra na mapadagos ang pag-eskwela sa ibong kan pandemya. Kawanan ta sinda ning ulian ta da asin da tabi mga tugang Mhm. kan sa indang mga efforts tangani na magpadagos an pag-aadal kan sa tuyo ng mga kaakian Kung ano kamungunyan, tabi, may dear students, may parte dyan ang mga sa indong mga Magura. namumuta na teachers. Yo? Kung Tas- ano kamungunyan, whatever you are, who you are, wherever you are. Mhm. whatever you are. Yeah. Kaya dapat dahil paglingawan sa Yeah. mga tao na nagbilog sa tuya na personalidad. Yan, sabi mo nga ni baga kasubago Kuya Mike, whoever you are. Yan. Whoever you are. Mhm. Who are you? Oh. Di ba? Who Oo, are you? Yan ang correct. apot. Who are you? Baka na umidbidan sa diri mo. Yes. Oh. Yan ang sa tuya na pag-uurulayan Yo. mo niya na pagkahapon. Who are you? Who are you? Si Saika. Who am I? May kanta baga ka iya? Who am am I? I? Oh. Yan, Kari araw ito ni partner Jen. Sige Yes. na, partner. Sample. Sample. Eh, taba ka umuran. Di man yan. Ulan ka lang. Oo. Oo. Si Jen ako. Ewan ko rin partner, bata nagabalay-bay si Missy. Okay. Nupa. Isin. Sige. Nguyan, ang balon-balon ni Kuya Mike na papag-urulayan tango yan na pagkahapon, inida ang importance of knowing yourself. Yan. Diba? Mm. Midbid ta daw mga tugang an sa tuya na sa diri. Guro, ano daw ka-importante na dapat midbidaan sa tuyan sa diri? Yes. Who am I? Me, myself. Okay. Minsan, Dakol ba kita kuya na mga momento oo. kung minsan pwedeng panagsusolo kita, nagamuni-muni. Yes. We call that reflection. Reflection. Paminsan-minsan, napapaampang ka dyan sa Sawangan Park. Oo. Pwedeng nasa likod mo si Baltog. Pwede. Nasa ampang ka kang dagat. Ayan. Okay. Nagamuni-muni ka. Sisay ngaya ako.
ano ako. Yan ang mga kahaputan ta. So very important na aram tang sa dirita, lalong-lalo na sa pigapod ng mga strengths and weaknesses. Okay. Ang mga strengths ko ngaya, may mga talents ngaya ako na pwede ko ihiras sa sakuyang mga kapamilya, mga amigo, as in sa ibang mga kapwa-tao. So, whatever those talents are, we always tend to share those talents. Tangani na apisar na mapakinabangan mo, mapapakinabangan pa kang iba. Halimbawa, araw ka ng pigigibo ni Kuya A, may talent sa broadcast, so naisishare ni Kuya A. So, that is one of your strengths. Aram niya. Bako na kung so talent mo sa pag-broadcast, ang nakasabot sana, ang nakaaram sana, so kapitbahay. O yun. Kaya nga ni, aram, si Kuya A ngayon matibay. Kang naipailing mo so talent mo, so strength mo, naaraman kang iba. So ngunya, natatabangan mo sila sa pagi ka mga informasyon na tigtataw mo. So, ano ngunya, igwa magitang mga weaknesses. So, kung saan nabagay ka ngaya man. Halimbawa, ako ngaya, ang kaluyahan ko ngaya, maluya ako magluto. I won't dare na mag-volunteer because I know myself na kaluyahan ko ito. Dahil kita mapapasok. Ano Kuya eh? Kakusugan mo ito? Kaluyahan ko. Kaluyahan. Di kita ma-volunteer. Ang kakusugan ko, so pagkatapos maluto. Parehas kita. Parehas kita ma-volunteer naman. Yan ang bigapunta na knowing yourself na aatado mo ang buhay mo. Yes. Tanganing malaagtaan sa dirita kung saan kita dapat. Yun. Saan ka malugar. Correct. Yun ang mga primerong i-determine mo. Ano ang mga igwaka buda suda weakness and strength. Ayan. Yan pala nang dapat na inutunta pagka gusto tang maisiyan or kung tangani na maaraman ta kung sisay kita. Yes. Okay. Ang primerong kahalagahan kang pag-identify kang weakness and strength, baka pwede mo ito maging source of income. Asset mo ito, di ba? Yung manangga. Pwede nga pala sige daw. I-cultivate mo. Yeah. Halimbawa sa mga matibay mag-disseminate ng istorya. Yun. Di ba? Baka matibay ka magkanta. Mag-record ka. Mo i-upload mo. May monetary value na. Diba? So, yan ang saro sa mga kagayunan ka na naaraman taang sa tuya ng mga strengths and weaknesses. Panduwa Kuya may pigapod kita ki ideal self puda actual self. Ano yan na ideal self as in actual self na iyan? Na-identify mo na so strengths and weaknesses mo baga. Ang ideal self mo, muya mo maging sikat na basketball player. Ideal self mo ito. Gari baga pangarap mo. Alagad, hababa ka. Nag-inig ang basketball, maski yung igwa man yung mga parakawat na sikat na baba. Anong mga pwede mo gibuhon na dahil mo magigibo, taababa ka. So, pwede maging point guard ka. Dahil ka pwede maging rebounder. Yes. So, may pag-asa ka. So, ito ang ideal self mo. Ngunyan, so actual self mo, dahil pa duman nakakaabot sa ideal self. So, pigpapa-improve mo sa diri mo, tangani, maabot mo sa ideal self. Yes, ang pagiging basketball player, especially point guard, kay puhanan mo apod ganyan, kay puhanan takuya Mike ning skill. Yes. Sa pag-dribble, sa pagpasa, dapat malinaw ang mata mo. Tapos ang isip mo nagkakawat. May pigapod kitang sports intelligence. Dapat igwa ka ito. Yes. So, pwede ito ma-develop sa paagi kang pag-practice. Training and practice. Pero kung dahil ka man mag-give preparasyon, dahil ka man ma-practice, so ideal self mo, hanggang isip na lang. Ideal self mo? Puro idea? Hanggang ngunyan, yaong ka naman sa actual self. Kaya di mo na-achieve ito na ideal self. Okay. So, ideal self, iyon na ito so gusto mong maging. Correct. And then, so actual self, iyon na ito, so kung ano kang ngunyan. Yan. Tanganing maging saro, so ideal self mo, buda aso sa imong actual self, kaipuhan ng training. Correct. Yun. Tanganing mag-match. So ideal self mo, buda so actual self. Okay. So alagad nga maski sige ang practice mo, di pa masana, o maski kumansin nga dahil nagtutubod sa mo,
Hindi na nga, babaon ka ngaya. Hanggang di mo may papailing. Oo. Ang sa imong tibay. Ano na ito nga pod ka to? Maduman ka na naman nga sa self-knowledge versus self-image. Self-knowledge and self-image. Okay. Ano May- ang pagkakaiba Ang kayo, Kuya Mike? self-knowledge, ara mo na matibay ka, may self-knowledge ka na, kaya mo ito. Oo. Ngunyan, pigpo-project mo ito duman ngunyan sa imong self-image. Okay. Ang pag-project mo sa self-image, very important, ini, dapat evident perme, sabi nga ni, maski dahil ka nagtataram, Mhm. naiiling sa sarili mo. Okay. Gari baga so, agila, dahil mo siya nagtataram na, kataong nga ako maglayog, pero naglalayog siya. Oo. Araw ka to ang ipo-project mo dapat. So, totoo, di ka man pwede mag-project na so self-image mo, pigpipiki mo man sana. Kari Ako kabaga, ngayon, matibayan niya ako mag-basketball. Kang pinakawat, oh, logaw. lawgaw, di nagkapashoot. Oo. Di ba? So, very important na ang self-knowledge mo, self-image mo, nagmamatch man. Parehas ka subago kang Ideal self. ideal self, buda, Actual self. actual self. Okay. So, yun ang mga bagay na iirinuton mo una, papasiring ka na duman sa Mawot. Oo. na muya mo maging. Okay. Pero dapat aram mo talaga sa sarili mo kung ano, and be honest to yourself. Yan. Kaya ko daw. Kaya ko daw. Dahil daw ako nag-uutik sa sarili ko. Gusto ko ba ya talaga? Di ba gusto lang kang ama ko na maging basketball Yan, sarap player pa yan. ako? Baka may pressure na Oo. nagpapagibo sa imo ka. Ito sa lahi mi puros nga kami basketball player eh. Mhm. Dapat ako gusto ko man maging basketball player. Dapat maging basketball player man ako. Yes. Diba? So, pag-araw ko yan, Kuya Mike, bagabay pressure, pero baka uman talaga gusto. Mhm. Sa iling daw, magiging effective daw iyan na bilang masasabi tang ako ini. Igwa ki nagkapir ang mga istorya na sa primero abo ninda. Mm. Gari baga so may nagtataram na external na tao. Mhm. Uning nga ang gibuhon mo. Eventually Sabi nga ni- na fall in love sila duman sa Oo. pigigibo kaya na gimakaray Oo. na gari na pakarahay niya sa pigigibo niya. Nagtagumpay siya duman. Pero Garo so padi kasuhapon Aha. na na-feature mi ni partner Jen na enot da ang gusto Abo niya. maging engineer. Oho. Ngunyan, ano nangyari ka to partner? Ta nakalaog sa seminaryo? Nahiling niya partner sa iyang tugang na maugma sa Oh. seminaryo. Kaya suminunod man, naging makusugan sa iyang pagtubod na ipagpadagos ang bukasyon. Oh. Yun. Di ba? May Oo. nakaka-inspire man talaga. Pero Nalalabs, abo-abo mo. nade-develop. Yes. Mm-mm. Pero So, igwa man na dai talagang nangyayari kasi napiritan man sana. Igwa talaga. Oo. Itong may naka-inspire sa iya kuya nakakasabay ini duman sa pag-cultivate kang ideal self. Mhm. Muya kung iya makaarog duman sa tawong ito. So, maray ang mga nagkakaigwa ki inspirasyon Mhm. na aarugan, mga modelo sa buhay. Yes. Ini naman na pagkatapos ka tong self-knowledge and self-image, papaduman ka na sa pigapod na personal effectiveness. Personal effectiveness. Yan. Ano da iyan Kuya Mike na personal effectiveness? Okay, tinauwanan ka ng tsansa. So, self-image mo, na maya mo maging matibay na para basketball, Oo. tinauwanan ka, may nagtubod sa imo. Mhm. Sige ngayon, oy. Taon ta ka ngayon Testingon ta pagkakataon. daw. Ilaog ta ka ngayon sa varsity. First five ka ngaya. First five. Dahil mo nga pagrauton. Uy, mo first five tulos ah. Oho, Ang dahil mo iba, pagrauton nga ang tiwala ko. ang iba nababangko muna yan. Oh, yes. Pag may napagal, isasalida ka Sarili sana. ka. Siya tinawanan. First five ka First- ngayon. oo. Di, once na tinawanan ka pagtitiwala, gamiton mo ito. As in, di mo pagrauton, so trust. Sa ano man na paagi, sa ano man na kakayahan mo, ipailing mo dapat. Mhm. Sa mga maray na paagi man. Okay. So, papasiring ka duman sa personal effectiveness na sa sarili mo, supig po project mo, igwa ka talaga ka to. Mhm. So, Daing ralansihan. yes, ma-achieve mo ngunyan. So, pig mamawot mong ideal self. Mhm. Sa paagi na mga pig-practice mo, mga pigiribo mong preparasyon, nagamit mo na duman sa
hinaw sa imong challenge ka nagtiwala sa imo. So very important kuya ining trust. Kapag na pagtagumpayan mo, dakol pa ang matiwala sa imo. Siyempre, maringay ang aki itataram ka So, papadagdag ito duman sa imong personal development. Kapag kaisi mo sa sarili mo, araw pala nga ako pwede pala nga ako pagtiwalaan. Oo. May napatunayan na. Ha? May napatunayan na. May napatunayan ka. Pati sa sarili mo, kuya, napatunayan mo. Okay. Na, apisar na kaya mo supig papangako mo, nailing mo, pigtitiwalaan ka. May tiwala. Trustworthy pala nga ako. Kumbaga, So, you are now learning about yourself. proven. Proven mo sa sarili mo, proven mo duman sa ibang tao. Correct. So, sige ang dagdag kang so knowing yourself. So, knowledge about yourself. Sige ang dagdag sa maray na paagi. Okay. How about dumang kita sa ibong nalado? So, tigtaw sa imong tiwala, dahil mo man napatunayan. Oh. Maaraman mo manggila yun sa sarili mo, dahil ko pala niya kaya sa pigtaram ko. Kunan mo manggila yun. Nasa sarili mo pala, maluya pala niya ako. It's a prank. Yeah. Kaya lang, magkakaigwa ka kuya, ikipigapod na. So, ro na self-confidence. Sa kabaliktaran kang self-confidence? Inferiority complex. Yun. Tama ka. Na-disappoint ka sa sarili mo. Na-disappoint ka. Bakusan ay ka, na-disappoint. So mga tao, 100% nakabaliktaran kang so inot na nangyari. Yes. Pero ang kagayunan naman ka ni kuya in the positive point of view, namit-bidan mo sa sarili mo, ini ngayang trabahong o ining talentong bako man pala para sa ko. So gamitin mo ito naman kari naukudan mo sa sarili mo na maanap ka kiiba. Kung dahil ngayon pwedeng maging basketball player. Volleyball naman. Dito ko yaon sa imo so intellect. Pwede ka maging coach. Yan. Diba? So may mga ibang posisyon sa kawat na pwede mo dumanon. Di ba? Matibay ka Kaya baga so iba na nag-retire na as a basketball player kasi nag-deteriorate naman sulawas ninda. Dating nakakadakdak, layup na sana. Yes. Dating nakaka 3 points, 2 points na sana. Pero yaon sa inda so knowledge, nagko-coach inda sa basketball. Yes. Still. So yan ang magayon. Yes. Ang apod kay to kuya negotiation. Ngunya, so sa diri mo, kung positibo sa pangiling mo duman sa failure dahil mo nagibo so pigpangako mo, dapat igwa ka pigapod na personal negotiation. Anong gagibuhon duman sa personal negotiation? You are talking to yourself during ang reflection mo. Bao ka mambua. Talking to yourself. Naisip mo sana. Ganun ba kauro mo si Lord? Tabagin ako, Lord. Dahil ko pala kaya ang araw ka Iba na sana itaw sa ko. Nakikipag-negotiate ka. Personal negotiation ito. Ngunyan, sabi mo kung nakikipag-negotiate ka na, handa ka ng i-let go sa imong first enot na balak para sa sadiri mo. Okay. So, albawa nga naki-negotiate ka. Sabi mo nag-coach ka na sana. Ngunyan, tataw ka man ko. Na pagtagumpayan mo sa pag-coach. Dahil ka pa mababarian pag nag-coach. Dahil ka Tama. Ano ka ng mga maging positibo man o negatibo, there is always the light at the end of the tunnel. Correct. Dapat araw kang permi ang pananaw sa sadirita. Yan ang mga nagkapira mga estratehiya sa pigapod na knowing yourself. Knowing yourself. Very important na araw mo ang sadiri mo. Correct. Tanganing, dahil ka permi makulugan ng buot. Yan nga dahil ba nga totoo magluto? Puro presinter na nga magluto. Papaiton nga sulod. Makukulugan. Sige nga, papaitan ito. Sige. Babalik kita mga tukang. Ani mas lalo tang maisiyan maaraman kung sisay maya kita kung sisay at mga sadiri. Okay? Oras alas 2:35. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sanggang beyond, ako'y
Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan.
pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixin Capsule, samahan pa ng Mixin Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixin Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Magtinirsa na sa indong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daay magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Experience Converge Pure Fiber Internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet connection for your small businesses. The MicroBiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaulisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Welcome back sa programang Usapang Pamilya Tabi mga tugang. Iyan na, papaano tada ang maiisihan or maamamidbidan ang sa tuya na mga sadiri. Okay. Very important man ni Kuya A sa mga parents. Bad may pigpa para pirit ka mo sa mga kinindo. So, dapat midbidun tama na mga kita. Tabaka magkaigway ni kang pigapod na incongruence attitude. So, gari baga uning ano noy, ibuhon mo ini. Abo kang aki. Uning ano yung kuhaan mong course, abo kang aki. So, pag araw kaya nangyayari, pag nagkakaigwa kang incongruence sa attitude ang aki na, pigpa para suso niya sa diri niya, sa abo niya, so negative ang epekto kay ni. So, kung ba nagkakaigwa na kang pigapod kuya ay na
nag-uutik na suaki, Mhm. nga naglaog kang nga sa klase mo. Iya Yung po. nga mama, o, tabo niya man ka to, nagaparakating klas palaan. Ayo. So very important na Wara so puso niya duman sa pigigibo niya. yes. So sa mga kaakian ta, ang pigaagad taman bilang parent, magtaram kung talagang abo kang suggestion kang parents. Mhm. Nangyayari ni kuya na so aki aram niya kung anong muya niya, midbid niya sa diri niya. Di pala siya midbid kang parents niya. Dahil nagiging fit sa mga bagay na pinagigibo. Oo. So pag nagkakaigwa ki araw kaayan, karayan kuya domino effect Mhm. na sige ang dagdag kang mga pigaapod ng misbehavior Mhm. dahil duman sa naging mga epekto kang incongruence sa buhay niya. Gusto ko So, sabihin, daitabi na mumutan kan aki kung ano ang sa indang pigigibo. yes. And eventually, pag nakula, pag gurang na kaya na aki na yan, nagkakaigwa na kang mga iba-iba ng problema sa buhay, so aki. Mhm. Napuuna na duman sa harong na araw na kato ang nangyari. Yes. Halimbawa, sa trabaho, inassign kang boss, o pagduman ka ngaya, gibuhon mo ngayang araw ka i-manage mo nga sa nga duman na branch. Di natuod na sige sa nang yes, dahil mo palang kaya mag-manage kang branch kang sa itong supig trabahohan niya. Nagdagdag na naman sa problema niya. Dahil man siya tatao. So dahil siya naging honest sa sarili niya. Tapos mapapagalan yan kung halimbawaan sarong tao tupuso niya wara duman sa pigigibo niya. Yes. Dai niya dai siya makakaokod or dai niya maa-appreciar Tama ang mga ka, kuya, bagay-bagay. Pag dahil ka baga happy sa pigigibo mo, Daing dahil man magiging appreciation. magayon ang resulta kang piga trabaho mo. Daing appreciation na Yes. mangyayari. So sa mga paagi, tangani na matabangan tang sa tong sadiri asin ang sa tong mga kaakian, idumanta sinda sa pigaapod na may alignment. Mhm. So align sinda dapat duman sa pagkamit bidina sa sadiri ninda. And align man duman sa aram ta na kaya kang mga akita. Correct. Ining pigpapagibot ta, ining pig sasuggest ta sa inda. So very important kuya na so aki aram niya sa diri niya as in so parents man cultivate niya ito na mga talents na naipapailing sa harong as in aram niya na pigigibo kang aki niya na love niya ito. Mhm. So yan ang mga na duman sa knowing yourself may pigapod kitang Johari's window baga apat. So kung aram ito kuya, so first quadrant duman, aram mo, as in, aram kang kapwa mo. So, pandua, aram mo, day aram kang kapwa mo. So, pantulo, aram kang kapwa mo, Day mo aram. day mo aram. So, pangapat, day mo aram, day pa aram Day kang pa kapwa aram mo. mo So, ba? yun ang personality ta. So, dapat, igwa kita, itong pigaputang, kung bako daily reflection, at least may weekly reflection kita sa sadirin na knowing yourself. So weekly, mapasiring kita dyan sa Paano man kita kay Baltog? Baltog. Baltog talaga talaga na. Mahampang kita sa dagat sa likuran kasi Baltog. Dahil kapag ang pagsasalming, ito baka ibang reflection ng mahiling ka. Pwede. Oo. Sabi digdi ni 621, mas nalinawan ako ngunyan kung si Isay ako kaya dapat palan pinag-aabuso taga-busman may strength and weakness. Correct. Sabi pa, paano tabi kung maedad na, kaya pa ba na mas mamidbidan ang sadiri para ma-improve pa? Mas lalong mas madali. Yes. Mamidbidan na sa diri pag Oo. maedad. Maedad Depende sa imong history. oo. Nailing mo, na babalikan man. Yes. Oo, nga ng mga nangyari sa kuya. Oh. Uning nga mo, yahunong ko kani, dahil ko na gibo, pero kaya ko, gibuhon mo Pwede niya. pa. Oo. Sige. Diba? Sabi pa, ni 218, magayon ang tandem nindong tulo pakadangog ko tabi ki trio sa program. Salamat, digdi ako sa binanuwahan. Oh. Salamat. Sabi man ni 789, na-experience ko po ng mga panahon na mataas ang expectation ng parents. Mabutin lang nagawa ko and now happy po sila ngayon. Oo. Nagsunod sa pere. Sabi digdi, namin bidan ko ang sadiri through mirror or galing sa magkaibigan natin o sa mga kaibigan natin. Mga friends, okay. Tell me who your friends are and I will tell you who you are. Ayun ba, totoo yan kuya eh. Sabi nga ni, kung maya mo da maging padi,
para kadaan mo dapat mga kaibahan mo mga pade. Kung maya mo maging engineer, dapat duman ka sa mag-adal ka mag-engineer. Mga kaibahan mo sinda. Diba? Tell me who your friends are. Baka friends ko rin sila. Yo. Diba? Ayos. Okay, sige. Para sa ano ang bago? Ayam na may pinakahalabang talinga, asin lalaki na may kabanga ang lawas, alagad iyo ang pinakamarikas magdalagan gamit ang kamot. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Nagkapira asin tampok sa bagong listahan kang Guinness World Records sa taong 2022, iyo ang ayam na may pinakahalabang talinga asin lalaki na kabanga ang lawas, alagad iyo ang pinakamarikas magdalagan gamit ang kamot. An American na Zion Clark na namundag na dainin bitis ang pigmimidbid na pinakamakaskas magdalagan gamit ang mga kamot na 20 meters sa laog ng 4.78 seconds. Si Pratik Mohite ang idiniklarang world's shortest bodybuilder sa taas na 3 feet and 4 inches. Si Oliver Riox naman ang pinakahalangkaw na teenager sa kinaaban na ang langkaw 7 feet and 4 inches. Kapot naman ni Leticia Key, hali ang record sa pinakadakol na skip sa laog din 30 segundo gamit ang sadiri niyang buhok na halaba. May hayop man na laog sa listahan arog kang ayam na si Lou na may pinakahalabang talinga sa bilog na kinaaban. Mantang ang dog and cat duo na sinda Lollipop asin sashimi nasungkit ang record sa fastest 5-meter run lunad sa nading scooter. Oh, isipon mo ito, Kuya Mike. Daing bitis. Kabanga ang lawas, Daing bitis, Kuya pero Mike. makaskason dumalagan. Paano ba daw kitang Paano ba siya so gari may makina sa lawas? Wala man. Wala man, Kuya Mike. Mano-mano ba ito? Mano-mano. Nahiling mo sa dalagan, di ba? Makaskaso. Bigla ka katong balyuhan sa tinampo. Maprino ka. Maprino. Kaya, sige. Okay. Anong challenge na kain sa hiling ta, Kuya Mike? Yes. Ang challenge ta kaini, ilingon ta na sa natabi sinda kung paano sinda nag-excel. Aram nindaan sa indang sadiri. Oo. Especially sa mga tawo na na-feature. Aram ninda sa indang sadiri and aram ninda kung ano ninda ang gustong maging and then nagigibo sinda ning paagi para maging sinda sa mga bagay na pinagpapangarap ninda. Yes. And sa anatomy, kung ano ang yaon sa lawas mo, may kahalagahan yan. Yes. May paggagamitan ka kan. Baka yun to nakakapatabang duman Imagine sa mo na sana ni Kuya Mike na kabanga ang lawas na lalaki. Oh. Kung may bitis siya, bako siya ang pinakamakaskas magdalagan dyan. Iyo, pwede. Diba? Magigilugod itong gari iba ang epekto. Oo. Kung may bitis siya, dahil siya sa Guinness Book of Record. Yeah. Diba? Kumbaga, so kakulangan niya, naging tabang lugod ito. Correct. Para makalag siya dyan. Yes. Okay, so daipalan kaulangan ang mga kakulangan sa buhay tangani mamidbidan kita sa bilog na kinaban and magibos so mga normal na bagay o gawi-gawi na pinagigibok ang sarong persona mga partners. Nag-excel kita dyan. Sa mga bagay na igo kitang mga special na special sa buhay ta. Okay. Sige, so yan po ang ano ang bago. Hello muna kay Michelle M. Malate. Hello po, naka-monitor po kami digdi sa Graduate School Office kang Bicol College. Si Lara Taburno nakatutok man, si Medi Consorte, Tom Chua, and Nick Rigachuelo, good afternoon. Si Jan Paul Mendoza nakatutok man, si Sir Renen de los Reyes, sabi niya, reaction niya kasubago, ang aki daabaga, dipisil kalabanon ang sadiri. Correct. Tama. Okay, Bitaminang Pampamilya. Choose a job you love and you will never have to work a day in your life. By Confucius. Yan ang gusto ko sa saro sa mga saying ni Confucius. Oh, di ka man na confused. Di ka mako-confuse. Kasi, halimbawa, mapili kita kitrabaho. So, dumana kita sa gusto ta. So, may passion kita. Yes. Kasi nag-enjoy. Yes. Kasi, so, oral daw, syempre, everyday yan, job, everyday. Oo. So, dahil tada mafe-feel na nagtatrabaho kita. Tama. Because we are
enjoying. Yes, but di ka makaka-feel ng pagka-boring, kumbaga, pagka-bored. Dawa. 24/7. Kaya, kung ang trabaho mo, dahil mo namutan, may pag-asa ka pa, lumipat ka na to. Oo. Pero dahil mo nataba ka kung dahil open. Pandemic Alam mo matapos ang pandemic. Tapos wala kimasalida. Oh, yeah. Alat-alaton pala. Okay. Sige. Yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya. Ngunya na aldaw nin Sabado na kay Batas Salado Technical si Kuya Ronald Baldo, Siringman, Alden Richards. Ako po si Kuya A. And si Kuya Mike. At yung mabalo sa indong pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo o rugna kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga aning salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin Tungan kitang malaban! Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 2 minutos pasado alas 3. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Department of Interior and Local Government na ang pagsunod ng Alert Level 4 sa Metro Manila konsideradong marhay. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na inibase sa mga impormasyon na ipinaabot sa indakan mga local government units sa Metro Manila. Sa iyang sinabi ng mga LGU nagpaluwas kan sa indang inspectors sa iba-ibang establishmento, tanganing ugidon ang pagbakuna sa mga persona na nagkaigwa ng dine-in sa mga restaurants dahilan ta tinugutan na ang dine-in. Pinarumdoman mga establishmento de negosyo na babawion ang safety seal certificate kung dai magsunod sa mga regalasyones. Yan na pangalas 3 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte,